everyone! Ngayon po ay may papakita po ako sa inyo. Meron pong nabiling camera ang parents namin. Ayan. And yung brand po niya is charan! Nikon. And yung model po nito is D3500. Nabili po siya sa isa sa mga Nikon stores dito po sa lugar namin. And nag-search po ako nung tungkol dito sa camera na ito. Well-equipped daw po siya and bagay po siya sa mga baguhan at sa mga nag-aaral ng DSLR. At yung camera po na ito ay hindi po siya waterproof. Kaya wag niyo pong hahayaang mabasa ang camera na ito kasi syempre masisira. Ayan. Buksan na natin ang box na ito. Yay! Ito. Sa loob ay meron siyang Nikon manual. Yan. Yun yung manual niya. Okay. Next is yung warranty. 2 years daw yung warranty na ito para sa camera. Yan. Okay. So, tada! Yan! Yan yung nasa loob ng box. Yan yung mga gamit. Yan. Okay. First is ito. Ito yung battery niya. Yan. Yan yung battery ng camera. Next is ito. Yung pang-charge niya. Dito ilalagay yung battery para ma-charge. At ito na rin yung adapter niya. May kasama na. Yan. Okay, next is ito. Yung Nikon strap. Yan. Ito yung strap para dito ilalagay yung camera. Ayan. Yan. Yan yung strap niya. Okay. Next is yung lens ng camera. Ito siya. Ito yung lens. Oop. Meron na siyang brand. Tara. Yan. Okay. Ito. Yan. Yay. Yan. Okay. And yung last na gamit dito sa box is yung camera mismo. Okay. Yan. Ito. Yan yung camera. Ang cute. Liit. Okay, buksan natin. Oh, yan yung camera. Yan yung laman niya. Dito ilalagay yung lens. Yan. Hehehe. Yan. Okay. Kala ko narinig di ata. So, yan. Bubble wrap. And sa nabili na camera na ito, meron silang ibinigay na free items. First one is ito. Halatang bago kasi may tag. Yan. Okay. Ito yung lalagyan ng camera. Yan. Meron siyang mga pockets dito sa labas. Ito. Tapos may kita nyo yung loob. Yan. Ito ay yung memory card niya. 16 GB. Yan. Buksan na natin. Yan. Lunchbox. Yan. Yan yung laman niya. May isa pang pocket. Ito is yung strap niya. Dito ilalagay sa side.
Oh, oh, di ba? Yung laman niya is detachable siya. Yan. Para pwede siyang i-adjust pag ilalagay yung mga gamit sa loob. Yan. Ganon. Yes. Okay. And, yung last but not the least na ibinigay na free is, yan. Yung tripod. Ito. Okay. Yan siya. Camera, camcorder, tripod. Yan. Ito yung mga parts niya. So, buksan na natin. Yung box, meron siyang bag sa loob. Oh! Yan. Ito yung bag niya. Para dito. Or kung saan kayo comfortable. Yan. And, sa loob ng bag, meron siyang plastic. Okay. Oh! Laki. Yan. Yan. Ito. Ito yung tripod. Yan. Di naman siya ganun kabigat, kaya pwedeng buhatin. Oh, ito yun oh, yung hawakan. Yan. Okay. And, ayun lang po sa video na ito. Na po ay na-enjoy ninyo. And, na po ay mas ma-enjoy niya po sa mga upcoming vlogs kasi ito na po yung camera na gagamitin namin. Ito na po yung gagamitin namin sa pagbibideo. Yan. Nawa po ay na-enjoy po ninyo and yun lang po. Bye-bye! Ingat! God bless! Yeah!